bahay ng albularyo? Doon sa kanto sa malaking bahay. Aris ako. Ako. Uy. Dito po ba yung bahay ng albularyo? Hindi po, doon po sa taas sa may malaking bahay. Ah, doon. Kamen! Magandang tanghali po, Lolo Dokyo. Ano tanghali? Ano atin? Paggamot mo sana ako, marami kasi akong malasakit sa katawan, di ko alam yung mga nararamdaman ko. May mga kati-kati. Iwan, ano yan? Saglit lang yan. Ito, Ito, ipahid mo sa katawan mo sa kung saan banda yung masakit. Ipahid mo. masakit ito lahat eh. Ah, di ba? Ano? Ganun pa rin. Ganun pa rin? Walang nangyari, May. Ito pinakamatindi yan. Haplas din. Yan pinaka-epektibo sa amin. I-haplas mo lang din yan. Ano? Di ba? Lumala. Bago lang eh, lumala kaagad eh. Ah, ito talaga pinakamabisa sa lahat. Ito tinatawag sa amin ito, binalokan. Binalokan. Yan, kainin magkain isang kagat lang. Tanggal agad yan. Baka ha? Kung hindi matanggal, tanggal yung ngipin mo dyan. Ano? Dito sa rasyon ko, iwan ko lang kung di gagaling yung sakit mo. Mekene, chog chog dorime. Mekene, chog chog dorime. Mekene, chog chog dorime. Mekene, chog chog dorime. Ito na. Tikman mo na ang pinakamabisa kong gamot. Di na, magaling na ako. Oh. Magaling na ako.